Good day, guys. So we are here at Kawasan. For those of you who have not subscribed to our channel yet, you know what to do. So mag-subscribe na po tayo. Mga kaigsuunan, mag-subscribe na ta. So we are approaching Kawasan. It is about a 1 kilometer walk. So from the church, from the main road in which naman to church dito, you will be walking 1 kilometer, about 1 kilometer to the first falls. So sa first na waterfall. So as you approach the first fall, the first stage actually, so you cannot use your vehicle to approach here because as you can see, ang liit lang po ng dadaanan. So yun, nakamotor lang, pero hindi lahat binigyan ng approval na magdadala po ng vehicle, motorcycle man o 4 wheels or sasakyan. So kailangan mo talagang by foot talaga. So from the church, from the main road up to approaching Kawasan. So you have to walk for 1 kilometer. So right here, ito yung mga plants, ito yung, kita mo yung tubig na pakalinaw. Ito po yung first na waterfall. So pupunta tayo doon sa ikalawang waterfall. So ito po yung dadaanan. Pag di ka sanay talaga na mag-jogging or di ka sanay mag-exercise, mahihirapan ka talaga. So right here, ito yung hagdanan. Nakita mo yung tubig. Hindi siguro maganda dito pag umuulan. So when we visit here, as you can see, maganda naman yung panahon. So right here, medyo malayo-layo pa talaga. So from the 1 kilometer, here comes another kilometer, but this time it's more difficult because you have to climb those pathways. So as you can see, yung tubig, napakalinaw ng tubig. So we are approaching the second stage, so the second waterfall. So you are with nature talaga when you go here at Kawasan. Para sa akin, napakaganda po. So sa ating mga viewers ngayon, ako po ay si Bisayang Kodaker. Magbisaya man dyan po. But then, I also want to help. And with the suggestions of my friends na kailangan kong palawakin, that is why I'm trying to speak English at the same time Tagalog din. Pero di ko talaga kalimutan na mag-Bisaya. Kasi Bisayang Kodaker naman po ako. So, nindot kaayo. Nindot. Ibig sabihin nun maganda. Nakikita ko na mga halaman dito yung tinatawag naming San Francisco. Napakarami po. So, ito talaga hindi ko kinat
So, ito yung mga nakita nyo, yung mga foreigners, mga tourist talaga. Napakaraming mga tourist talaga nagpunta dito. So, if you have heard about Kawasan, hindi ka taga Cebu, at balang araw nais mo magpunta sa Cebu, consider visiting Kawasan Falls. Consider visiting Kawasan Falls. So, include that in your plan. So, ito po yung mga kaibigan ko. So, malapit-lapit na po tayo. There, may isa pa tong maliit na waterfall. At, dito po yung kaibigan ko. Naglalakbay. Okay, so, dala-dala namin yung tubig namin, pagkain. So, hindi ko talaga kinato. Siguro may mga may part lang ng video na kinukuha ko, pero ang kunti-kunti lang. So, again, there's a body of water. Hoping that na malapit na tayo. So, doon may nakikita na tayong mga tao, posibleng malapit-lapit na po ang pangalawang waterfall. Again, we are here at Kawasan. Sa akong mga friends na mga Bisaya, salamat sa pagsuporta sa atong channel. Again, nagtagalog na po tayo at English para naman po sa ating mga kaibigan po na nais pong bumisita dito sa Cebu. At the same time, Kawasan. We are promoting po sa Kawasan kasi po napakaganda. Ito po, malapit-lapit na po tayo. Ito po yung isa sa mga maliit lang po pero na waterfall, pero marami pong nagda-dive dito at tumatalon. Though hindi naman po gaano kataas, pero you can never tell. Parang ang dali lang siguro, like dito. Nag-slow mo tayo, di ba? Takot na takot, halatang takot talaga. Siguro hindi mataas, pero you cannot say na madali. Ito yung hinahanap natin ng waterfall. Yan. Ito po yung pinuntahan natin. So, nakita nyo how clear the water is. There. Dito marami pong tumatalon. There, may tumatalon yan. So, every time na magja-jump ka dito, ang dami mo talagang cheer here. So, ito po si Clyde, yung anak ko, kaisa-isang anak. Tingnan nyo gaano lang po ka hindi mataas, pero hindi mo talaga masabi. You try it first kung madali ba. Ito yung kaibigan natin, no? Si Sir Pats po tumalon. Mga tourist na pumunta dito po halos nakikita ko na may tumatalon. Okay. Diba? So, malalim po yan. Pag tumatalon ka, malalim talaga dun sa tubig. Okay. I think ito yung last na jump ni Clyde. Yeah. So, pauwi ng mga tao kasi medyo hapon na, 4 PM. So, kami din, pauwi na rin kami. So, ipapakita ko sa inyo yung video talaga
para naman makita niyo yung kagandahan po patungo at pabalik po sa Kawasan. So right here, we're approaching the first waterfall. Ang kagandahan po ng first waterfall is ito po yung pinakamataas. I haven't approached the third level of the waterfall. Hanggang sa second level lang tayo. So yung sa third level po hindi ko nakita. Pero ito yung first level. Ito yung pinakamataas at pinakamalalim din po. So right here, as you can see, marami pong tao. Ito po yung maliit na bridge. Saka tingnan natin yung waterfall for the last time. Kasi pauwi na po tayo. There. Diba? Napakataas. Makita nyo sa postcard, yan po. Yan po yung makita nyo sa mga postcard at mga posters, mga advertisement about the Kawasan Waterfall. Hindi ko lang talaga na bigay sa inyo yung video po sa first waterfall, sa first level, kasi po yung pinupuntahan talaga namin yung second waterfall, yung second level. So nakita mo ito yung arc, ibig sabihin na pa-exit na po tayo, babalik na po tayo sa main road. Salamat po sa pagsubaybay. Ito po yung mga pictures na nakuha din namin, sa pagpunta doon sa Kawasan. Thank you po, at kung hindi po kayo nakapag-subscribe, please consider subscribing. I will be touring around Cebu City, around Cebu, and then I will be sharing to you videos, pictures, so that when you come and visit Cebu, alam nyo na kung saan kayo magpunta. Suportihan nyo po si Bisayang Kodaker. Mga Bisaya, kabalo ko na mag-support, pero we are Filipinos, and Filipinos support each other. I don't believe in crab mentality. Filipinos are good people, so we'll be helping each other. So salamat po, at paki-subscribe and then hit that notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga bagong videos ko po. Thank you for watching, and God bless.